Hi guys, today ipapakita ko sa inyo kung paano ako gumawa ng masarap na Spanish bread, and gagamit tayo today ng bread maker which is Breville. At ito ang ating mga ingredients: half cup ng warm water. We've got 3/4 cup ng evaporated milk, warm siya. Pinainit na natin siya sa microwave. We have 5 tablespoon ng olive oil, 5 tablespoon ng melted butter. Ang importante dito guys sa bread maker is mauuna lahat ng wet ingredients nyo. And then we're gonna add 1 whole egg. Ito ay big size siya. I think it's number 9. And then we're gonna add the salt. So ito na yung mga dry ingredients natin. So 1 teaspoon ng salt. Then we're gonna add all-purpose flour ang ginamit ko dito. So ito ay 4.5 cups ng flour. Sinift ko na siya. And then half cup ng sugar. So magagawa lang tayo ng like a wheel sa gitna niyan, parang semento. Lagyan natin ng ganyan. And then we're gonna add our 3 tablespoon ng yeast. So yun na yun. Okay, so isiset na natin ang ating Breville bread maker. I don't know if I'm saying it correctly, pero yan, iselect nyo lang yung dough and press nyo lang ng start, and makikita nyo it's 1.5 hour ang process niya. So yan, may malaki siyang window, which I like it. So habang tayo ay nag-aantay sa ating bread maker, ito yung ating mga ingredients sa ating filling. So 10 tablespoon ng melted butter, half cup ng breadcrumbs, 3/4 cup ng sugar. So ito yung dapat maging outcome niya, not too dry, not too wet, sakto lang. So depende yan sa tamis na gusto nyo, pwede nyo dagdagan. Then ito na siya after 1.5 hour from the bread maker. Then just let it sit for another 1 hour para mas lalo pa siyang umalsa. So yung dough natin, hahatiin natin siya sa 4 na parts. At ito yung ating isa sa 4 na parts. Sa isang parts, you can create 5 to 6 pieces ng tinapay. Hindi ko makita yung dough cutter ko, so back of the knife na lang ang ating ginamit. Ang measurement ko dito is isang handful. Yun yung size ng tinapay na gusto ko. Ayan, gawin natin ng ganyan hanggang sa magkaroon tayo ng individual pieces. At eto na, isasalang na natin siya sa oven. Ito ay 180 degrees for about 20 to 30 minutes. Ayan. Ito na po ang ating finished product. Napakasarap po na ito. Ay try nyo na po. Napaka-fresh. Don't forget to like and subscribe sa ating channel. Maraming salamat.